Yan. Ay guys, ganyan. Dito tayo sa sa likod ng bahay. At pupunta tayo para mag-harvest ng papaya. Papaya, no? Mag-harvest tayo ng papaya. Sa kabila ba? Ito, pwede na. May puso na saging, oh, nakatumba. Ay, tumba na yun, oh. Puso na saging, yun. Ito. Laglag. Laglag pala. Ayan, ito na kami dun para makakunguha ng papaya. Aray ko. Yung pupa. Alin? Saan? Haba. Yeah. Alin? Kasi maliliit. Yung saging. Kahol ka ng kahol, nagugutom ka na. Sa banda? Sili dito eh. Sili na. Kasi lulot yun. Daw ng sili. Pag Ayan. Meron na pupunta dito. Hindi na pupunta rito. Yan, pupunta namin din para mag-harvest ng papaya. Yan. Moon. Saan ba manunungkit? Dito lang ba? Saan? Uy! Ay, mga brad. Gugutom na kayo. Ito pa lang. Dito ba dumadaan yung mga truck? Naghahakot ng ng buwa ng lupa. Yun yung pinagpakutan ng lupa. Ang ganda pala rito sa likod eh. Ano to? Ayun yung papaya na pagkukuhan mo. Saan? Yun. Layo ah. Ganda pala rito oh. Doon yung may sakahan namin doon. Sa banda ron oh. Doon. Laki pala. Si ate ang nagsasaka. Mala kami apayas. Di mana eh. Gamoy. Kini wala shortcut dyan. Baro. Baro. Bisan kami apayas. Tara na. Ano mga lakad ka na? Ganda oh. Saan tayo dadaan yan? Ito, pwede rin dyan. Ito yung pinapakain sa bata. Alin? Sabi ko. Alin dyan yan? Press, ayan. Dahil palang eh. Ayan, yun ang kinukuha namin dati pag pinapakain sa bata. Sa baboy? Ito? Oh, yan yung water cress. Ano yan sa hometown? Sinusok. Pare. Alam mo yung picture ng kapatid ko tsaka ng asawa niya? Yun dyan. Mabababang, yun yung mangga na yun. Ngayon yung bumagyo, naputo doon na lang ito. Dahil ang dito ah. Laki pala ng sakahan dito eh. Ito makahiya oh. Oo, pwedeng panggatang ito nga. Doon nagsunog si ate. Yun yung mga pipap ginagamit sa patulog. Sa? Patulog yung personal nyo yun. Ayan. Dati doon, Ito, doon kami yung pinakagitna nun, doon kami nangunguha ng suso. Saan? Mababaw May ilog ba dyan? Wala na kasi summer na. Pag natutubigan, maraming suso. Kangkong. Mababaw lang yung tubig. Kita mo yung ano. Grabe sakahan dito. Ang lawak din. Hala. Oo. At saka
dahon doon. Meron na kaming iuwing kahoy. Pamalo kay Kian. Ayan. Tayo. Mangunguha tayo ng papaya. Ano ba gagawin sa papaya? Ha? Teka, sandali. Mahamot ba yung damo? Ma? Hindi naman. Ito, wala nang tanim dito. Pwede naman pakain ko sa baboy. Alin? Itong mga to. Oh, sayang tong lupang kung dito naman. Marami nilang mamatitigil. Saan ba nagsunog si ate mo? Ha? Saan nagsunog? Diyan. Ah, dyan. Yun o. Ay! Dalawa lang sa tabi. Ikaw? Uy. Ako nga. Dali. Ay, nalaglag na isa. Nalaglag na. Pwede rin gataan ko kaso. Nang Oh. lalaki tong isa, itong papayang ko lalaki. Lalaking. Lalaki siya, walang buhay. Walang bunga. Ah, meron ba ganyan? Eh, tignan mo, yung mga bulaklak niya, mahaba. Laking puno, tapos walang bunga. Parang kayo din. Hindi kayo nanganganak. O lalaki. Sige. Oh, Oh, ayan, laglag na. lang, di ba? Dalawa lang. Dalawa, ikaw. Oh, ano. Malit na yung tama na yung Kasi tama na siguro to. Oh. And madagdag papaya. Papaya. Oh. Ay ko. Nagugas na lang ng ano. Kamay dun. Ala. Oh. Dapat hinawakan mo sa doon dito. Ayun na. Kasi madagta eh. Parang hinog na. Punas na. Ayan yung ito yung kamuting kahoy mahal. Ah. Yung ganito yung daan ng halaman niya. Pag binunot mo yan, ayun na, kamuting kahoy. Lalaki din yung isa eh. Ito ibig sabihin isa lang pala yung mga harvestan mo dito. Ang laki, ang ganda na ng ano. Ito, tanim ni ate to. Yung mais hanggang Yung doon. mais, ang laki. Hanggang doon. Tapos tira pa yung doon. Oh. Ganda rito. Oh. Namumulaklak na pala eh. Kala ko may ilog banda ron. Ganda rito. Marami pa palang, maraming ano pala. Ito kaninong pataniman naman to. Sa kapitbahay. Asakad ba? Paano pa lang, pauspog pa lang to eh. Bago pa lang yata to eh. Pero hindi dinire-dinire sayang yan. Hindi siguro parang, hindi depende naman siguro sa budget siguro. Ano tingnan mo ang dami sa ano. Nino? Yung mga kamag-anak ko. Kamag-anak ko yun. Yan. Ganda ng ano. Ang view. Oh. Kahit magpahinga. Pag green na green. Pahinga ka pala Doon rito. kami nangunguha dati ng bayabas, Saan? ng duhat, ng kamatsili. Doon. Ano, liga na? Ayun, Saka, ganda yung, ng... yung sinasaka nila kuya Ikyo tsaka ni ate. Diretso doon. Mas malawak yung kanila. Oh. Tatay. Yan ba isakaan din nila tatay dati? Ito. Pinaano na kay ate kasi matanda na nga sila. Oh, liga na. Kaya pinamana lahat. Tignan mo yung palaka oh. Saan? Yun. Ay, oo, yun. Ako na. Alcohol. Kasi mais. Di ba ano nang ano yan? Yung sa pinaganuan ng pinapalay. Oo. Pagkain niya ng baka. Halika na, tara. Manig na. Ay, ano na kaya. Ayan. Inhilit. Lawak oh. Ganda dito guys. Ganda magpatanim dito. Grabe yung lawak ng taniman dito. Ngayon lang naka-experience ng ano, ganito ano. Ano, halika na. May tubig pa? Halika na. Pwede naman pala umapak dito.
Wala. Sakit pa yung ano ko, yung pako kasi. Layo ang ano. Ay, dun pala sa kabila. Kita mo, lubog na yung ano. Lubog na yung dinadaanan ng mga malalaking truck. Hindi mala. Doon natambakan nila doon, dito hindi nila tambakan. Puting mais daw yan eh. Alin? Ibang kulay kaya. Puting mais? Alin dyan? Yung tanim niya ate. Ah? Yun ang ang ano na, malapit na yun siguro yun. Yun o, yung maisan dun. Hindi, ibig ko sabihin yun o, patubo pa lang siguro yung mga bunga nun. Yun nandun. Tara. Pwede nang ilalang. Ay! Ay! Ito dyan naman. Ay! Oo, tanggalaya. Teka, tandali. Ate, kukuhain ko na. Huwag mapipigtas yan. Wala na. Ba't kasi dyan ka tumaan? Bumalay. Putik yan. Malay kung ano. Hindi. Nalubog ka talaga. Nalubog ba? Ala. Sa ilalim mo kunin. Dali. Kuha ko ng ano. Ah. Ayan na. Eh, doon na. Naiapak sa putik. Ay, Papakuha na lang ako ng saluyo. ikaw. Sige. Daming baka dito. Ito, pwedeng gulayin din dyan. Akin yun. Ito, Pwede na yun. bulaklak nito. Akin yun. Pwedeng gulayin. Akin yan. Yung chinelas. Ay na, maputik. Baka makap naman ako naman dito. Mga bakaw. Ano ka na siya? Saan? Ayun nga. Ayun o, puso na saging na naman. Ayun o. Ito Di ba kasi hindi na napapansin dito eh. pinapakain din sa baboy. Ipil-ipil. Di ba hindi na napapansin eh, no? Saan ba tayo? Kaya inaano yung baka na pula. Baka na. Ay, ito. Oo. Ay! Yapa ko pa yung chinelas ko sa potek. Tapawin na kami sa bahay na ulit. Di mo na nagtilat. Limurag. Lalo to, agano mo. Dinakat to. Di. Tumuto. naiwan yung chinelas ko sa anong potek. Nalubog. Ay. Ito marbaling to eh. Alin? Sino dyan? Hindi, yung puno na. Akala ko kung sino balibig sinasa. Nalalaglag yung bunga. Ayaw nga. Di ba maasim yan eh? Sasawsaw sa asin. Asin. Dami makukuha na ano dito na prutas. Yung iba di na ano. Napapansin yung iba. Sawa na rin yung mga taga dito. Ito yung ginagamit sa pangkulot sa buhok. Alin dyan? Ito. Yan? Ano to? Ah, puno yan. Tawag namin. Bakwatit. Ah, pakwatit. Ayan yan.